My box, not me. This is my bag. Oh, You're gonna figure it out. That's my name. that's your name is not here. You need to hear the truth, not the. Wow, that's mine. That's mine. Again, Lola. Wow, this is mine. Ate, hati daw. Lagyan yung oy bag. Ay, may bag na to. I like that. Now, That's mine. Ako kung ano kayo. this is mine. Wala. Sino bag to? Pwede yan, hindi pwede. Sino I bag don't to? like Pringles. I don't like onion Pringles. Kunin mo lang dyan muna. Kaya mo muna, Sander. Oh my God. Ito, kanino to? Mami, lima ni bag mo sa bahay, ah. Hi, Jenny. Who is dressed? Bye. Mamaya ka, Sander. Eh, taas mo na. Ay, harap kasi pag ganito pa pag ganyan. Kasi, oh. You put it right here. Dito nun, lagay mo dito, Rena, pa Ang tinatayo ko, oh. Yan, yung may lagay. Bakit ka para I don't find it. Hindi kita, hindi babaksak yan. Pumaksak yan, di ba sa bag? O, kita niyo. Dali ka kasi, kurutsoy ka eh. Yummy. Mami! I love it. Ay, si Lola to. Mommy. Wow, this is mine. Thank you sa cup. Akin yung cup. Oh, thank you. Wow. Huwag dyan, huwag yung bumagsak yung sa laban. Ayan, this cup is for me. Is a new era. Ayan. Kasi ito yung collection ko, new era cups. Let me guess. Ayan. Lola, ka bukas hotspot. Wow naman! Wow. Ano to? Sombrero! Dami! Bigyan mo na kay Lola yan. Mo muna siya, sombrero. Okay na yan. Ayan, mga Maghanap cups. ako ng pantay sa akin. Okay na yan, yan. Ito na. Ito pati nga sa akin. Bigyan mo kay Lola. Ito sa akin itong isa. Pampatanda yung sa Kasi, akin. Ay, okay na ako. Ba't dalawa naman ito isa lang? Ooh. Basta yung cup Who's original. this? Yung cup na original atin yun. Who was that? Ay, Wow. Mag-iwan ka Candy. rin ng ano. Sabon. Chocolate! New shoes. O, diba? Chocolate! Asa na ba na? Ganun Chocolate! mo lang bisa sa Chocolate! baba. Yan, para di mabagsak. O, mga damit. O, yan. Pambabae. Damit. Anak mo yan. What is Mami, may sinasabi sa mga hindi ko marinig. What is this? Ano yun? Hindi ka marinig, Mami. Tingnan mo, gaganin mo pa yan, oh. What is this? Okay, put it. Baka bumagsak. Ayan nga, oh. Hindi ba nakikita? Ayan, oh. Chocolate! Huwag galawin natin mga tela, eh. Huwag ka na galawin. Huwag ka na dito sa din magkano. May mga babsak. Babaksak yung cellphone. Ito na lang sa'yo, Mami. Mas malakas yung dito, eh. No chocolate. Kasi ba na kayo sa Chocolate. Chocolate. Look, chocolate. Hindi na, ande. Mami, ano sa dito makita. Dito makita ni Tita Oo, Noemi. hindi ka makita. Dito ka na. Lagay mo lang dito sa baba. Yan, wala nang kukuha yan eh. Ayusin mo na sa taas, Mami. May mga t-shirt na malaki. May extra. Ayan, oh. I don't do that. I don't want that. iPhone. Oh, Sander, maghintay ka muna. Baka kami mabasag ka, ah. Kape yan. Wow, ang ganda. Ano to, cellphone? Holder? Lagyan ng cellphone mo. Lagyan yung cellphone? Ha? Maganda Ito yan na sa'yo. lang. Ikaw yun. Maganda sa'yo. Ah, oh, cellphone cover. I think it's bad. Oy, bagay sa akin to. Bad. Ay, panlalaki. Sa'yo na nga, panlalaki. Mickey Sander daw mo, Mami. I hate this. O, din, itong I don't really panlalaki. want chocolate. Oh, ang dami mo Ay, this. panlalaki. Sabi ni Sander, Mami, pretty. Ay, may pangalan. This Tamara. What is this? Rose. This Tamara. Ander, tigilan mo muna, ah. Oh, kay Tamara daw. Oh, ang dami ng pasta. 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 Ayan. Bruh, that's this. Atong bag? Wala naman. First year na po to. Magmamay na lang po, pa-comment na lang po kung sino kumain. It's only 50 pesos. 50 pesos. Ooh, look! Chocolate, not apple. Ano? Papo wrap. Papo wrap. Papo wrap. Ay, ang daming chocolate, oh.
Bawal kila papa maraming chocolate, di ba? Hindi. Oh, bawal naman ang chocolate, sabi, oh. Kapag sumasabay ng chocolate. Wala. I love this. Kasi may mga chocolate, pag sumasabay What is nito. this? What is this? What is this? It's Ay, masarap to. Ano ba yun? Cream soup. Oh my gosh. Oh my gosh. Ayan, masarap Ayan. Oh Oh! my gosh. Ito pala. Mga Nor products. More products na. Pasta. Oh, pasta. God. Fettuccine. Yan. Oh my gosh. Ano pa kanina to? Pang Christmas na namin to? Ay, pang birthday ni Mama. Diba? Oo, pwede naman. May pinadalang tomato sauce. Paano nila bibili? Ito sa'yo to, oh. What is this? Para siyang ano. Ben? Dami. Where? Nakit ko. Si Kuya Iko. Pasta. Si Kuya ni. Pangano yan? Ha? Hindi nga. Tulungan mo kaya ako. You separate the soap and the... Hindi ko nakilala. Oh, sure. Sa iyo yan. Si Arwin daw yan. Ito? Si Arwin. Ito Arwin daw. Bakit tinaw ka Sure. na? Bakit dapat kita mo yun? Ito Arwin head ha. Ito? Shoes. Oh. That. Oh, shoes kayo. Big shoes. Peanut butter. Peanut butter. Ang lalaki ng paa nila. Bakit may daming peanut butter? O baka? Kay Mami. That? Ito, ay to. Pangalan na. Rowena! Luwena. Bra. I know Headset. Tapos meron pang chocolate to. Ay, this for you. I don't like toys. I don't Kunin mo ito, Mami. I only like palaw. We'll give this to Drawing. Oy! Saan mo nakuha yan? I just see it. Ay, mami na yan. Mami na yan. Ako yung bariya. Kasandal daw. Kalikam siya. Alkansa. Ulog na niya sa alkansa niya. Now, pili pa ako. O, ang Isa. palaya. Ang Tarantan. Ang Blue pasta. shirt. Ang dami kasi yung fairness ha. Ay, hati-hati. Nya. Nya. Ay, sa inyo to. Kasi head tail to, bangs. Oh. Ang hati-hati. Sabi ko sa pangsyal. Yan, si Dexter. Tarantan. Ang dami mo naman. I don't Ano ba to? O, doorknob. Baka kailangan mo... Sander, ingatan mo baka babasagin yan ha. Bigat. Doorknob. Tingnan mo. Ha? Anong laman nito? Voice recording. Kay Joshua. Ano naman? Voice recording daw. Kuya Joshua. Ha? Voice recording for voice. Kayo na to. Ay, Kuya Jo, ano wala yan? What is Ang this? akin to? Tarak-tak-tak. Ay, Tak-tak-tak. Apollo. I have Apollo. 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 I don't like apple. Ah, there's apple. Can I eat some apple? Ano mga? Eat some apple. Ulo mo yung kape. Alkansya mo. Now, what is this? O, sombrero pa. Ay, kay Joshua to. Di ba? It's hot. O, Init. diba? Ay, yung puti electric fan. Almost the electric fan. Oh, kay Papa. Alin sa Sa'yo akin? daw yan. Thank you, Kamo. Thank you. From Jasmine. Parang ano mi? Kanino tong Jasmine? Ay, baka single ka. Hindi din sa dalawang babae. Kanino? What is this? Yung Mami. Yung paa nila sa paa. Sapatos, Papa. Pili ka na. Kasya ba sa akin? I don't like Sino mga paa to? Ito pang lalaki na sigurado. Hula ko kay paali ko yun to. Tapos, ito pa. Kay Kuya Joshua to. Kay Kuya Ekong paa to, Mami. Sa'yo na yan. Yeah. Ugly. Sapatos. Tatabi na naman ako. Tingnan mo, baka may kasya kay Dex o kay Arwin. Ito kanina ko to. Aba! Rowena. What is this? Ito kanino Mga to. sabon. Saan yung mga sabon? Tanongin mo kung kanino to. Ewan ko kanina. Tanongin mo kanino to. Oh, Hindi ko kanina magkakasya. Paano yung sinasabi namin? Yan na nga. Tara. You want Ano yan? Ay, Sandero! Transformers. Ano yan? Wait, I want to see. Oh. Now, see. Meron ba sapatos si Arwin? Ay, oo, Lola, sakto sa paa ko.
No, it's too ugly. Lola, yung mga sapatos No, kasi no, paako no, lang, no, paako no. lang. Ugly. Huh? Mami, paako lang yung mga sapatos Oh, Nutella. My Nutella. Oh, yun. And my Nutella. My Oh, Nutella. yung cute. Ako na naman. Ang ganda yan. Ano? Tingnan natin baka, may lamang dollars off. Gusto ko dyan. Pangayuda yan. Pangayuda. Mayroong dayuda. Ay, ang dami dollars. Sabi, akin yan. Akin na yung cellphone. Wala akong cellphone. Bag. Hindi, pakita mo. Sira yan, mga cellphone. Kaya nga Ipapaayos. paayos ko. Tanungin mo nga mama. Tanungin mo yan. Tanong mo. Ay, may kanino to? Ah, what is this big stick? Ah, Wala yan under. Kasi malalaki pa. Ano Ito. yan? Pwede pa paalis. Oh. oh, sige, salamat. Oh, Grabe, lalaki oh salamat. Sige. Oh, Sander. Oh, Sander. Oh, Sander, brum-brum ka na naman. Sander, may brum-brum ka. Alam mo, nagbukas si Sander. I don't like. Mami, nagbukas si Sander. I don't like even toy. I only like that. Oh, sunflowers. Uy, rulers! Ay, tag-isa tayo dito. Yan. Rulers! Ayo. Kay mama, kay Hindi ko na. mama. Saan po magamit yan? Uy, ito ang pinakamabigat. Ketchup from Canada. May ketchup from Canada. Wow, ano to, lasa? Ay! Ha? Hindi ko marinig sa'yo. Heroin to pwede, oh. Okay, Ruin, oh. Mama, Okay po po. Ketchup! galing pa to sa mga Wow, thank you! Bakit hindi ako ng ketchup from Canada? Oh, may magpadala ng kapatid ko ketchup from Canada. Wow! Thank you, thank you. Isa naman. Pagdag mo na lang sa ano. O, nag-shoot mo. Wala. Yan, nakatingin. Ah, tala mo. May kasama. Mga baka may kasama. Ba't hindi mo dinamihan? Grabe ka naman. Ay, under. Bakit hindi mo Pero dinamihan ako- isang peraso? Tingnan ko. Si Sander yan. Okay, saan po? Padala ni mo yun. La, isa.